Ayan guys, dalawang tatong block. Ay mga kaparing Diyos na linisan ko muna to. Yan, una kong asintada dito sa bahay ni Tricia. Ayan po, good morning mga kaparing Jason. At yun nga, kahapon doon ako sa school naghatid nung module kasi last na kahapon. Tapos ngayon balik na naman tayo kasi malapit na kasing graduation namin. Graduation namin sa 30 sa katapusan, sa 30 ngayong buwan graduation namin. Kaya sa 30 hindi ako makakapasok kasi mag-attend ako ng graduation. Ayan, maraming salamat sa asawa ko na sumuporta sa akin sa pag-aaral na sa ALS. Siya yung na mag-aaral ako. Ayan. At siyempre pag alimbawa kung sakali mayroon na tayong diploma na tunay, kasi pwede kong bumalik dun sa trabaho ko dati. At pinapabalik na nga ako doon sa dati kong pinagtrabahuhan. Okay. At pupunta na tayo dun sa sa pabahay project kay Tricia. Alright. Ang motor ko. Dami. Yo. Ay mga paring Jason, dito na tayo sa pabahay project kay Tricia. Dito kami lahat. Gatcho, si Pula, Kuya Arnil, si Vince, Kuya Puloy, Kuya Joel, Kuya Noli, si Bimbim. Alright. Tagahanap pa tayo ng pwedeng posisyonan na trabaho. Ito na. Kaya pala. Yan. Almusal daw. Pamawan. Walang pasok pala. Tricia, walang pasok. Wala po. Putik mo ko ano. Ipon ko. Ano mga paring Jason, na mag-prepare muna ako ng pang-asintada. Bali, pagpapraktisan natin to. Practice tayo mag-asintada. Dito ako. Yan, asintadahan ko dyan. Tapos prepare muna ako ng gagamitin ko na halo. Kasi ito, sakto lang naman yung kay Vince. Liwanag ang buwan. May sorakon.
lahat. Kenapa? Itu. Hah? Ambil om. Dilugaan ng buwan. Apa? Apa? Dalawang lang to. Ulot na talaga. Pwede na kaya kung Ano talaga ay? kaya tayo na. Ano? May mga tol yung... Yan. Ah. Kunin mo na yung plug dito, dato si Anik Arnett. Hello. Oh. Ito naman sa akin. Sabi na sa mga ibabuhat ya. Ako mit anak. Oo. Ano sa iba? Oh, ito ko yung Ang sukat? Oo. Ano na? Iba po. Iba po. Oo. May na? Oo. May na? May na? Alright.
Ayan at inililiap ni Kuya Arnel. Tapos ako mag-asintada. Matuto tayo. Pag marunong na ako, nangungontrata na ako. Tol. Tol. Ano na ito? Ito na. Damay na dito, no? Damay na dyan. Siyempre mainit. Pwede naman muna tayong sumilong. Pero tapusin muna namin kay Arnel yung bubuhusan doon. Dito. Lagyan ng graba. Lagyan ng graba. Tulungan ko muna kay Arnel yung binubuhusan. Vlog ni Gatcho. At tingnan nyo na lang po sa kanya-kanya namin mga channel. Mamaya po mag-upload si Tricia. Nakapag-edit ka na? Hindi pa? Hindi ka pa nag-edit? Hindi pa. Hindi pa? Ay kay Arnel. Amo ay. Amo talaga. Mo. Dara. Shout out sa big geographer natin. Hindi nagsasalita. Yes. Ano? Marami pa? Ha? Darwa tutusan. Darwa? Darwa ka pa di? Saan ka malag to? Lo.
Pahinga muna tayo. Shout out sa videographer natin. Nagsasalita. Naka-silent mo. Naka-silent mode. Kahit nasa init parang wala lang. Nakatingin kay Trisyo. Parang natutulog. Oo. Di iniinda yung init basta nasisilayan. Hindi yan tatablaan. Basta Oo. sayan lang. Kasi pasul, yapsul. Pasul, yapsul. Isang kindat. Ngiri. Pasul, yapsul. Pa kunwari. Tingin sa akin. Ay mga kaparing Jason, na linisan ko muna to. Yan, una kong asintada dito sa bahay ni Tricia. Malay mo dito tayo matuto ng gusto. Para may iba naman yung vlog na makita nyo kung matuto tayo. Nakakagawa ka ng bata. Oo. Yan pa kaya. Meron pa nga sa kabila. Oo. Yan, banatan na natin to. Banatan pa ng iba. May sabi, oo. Oo na lang. Kahit wala, no? Yan, di ganon din yun. Alright, basahin muna. Masarap kaya maggawa sa iba. Oo. Prepare ko muna yung hollow blocks na aking gagamitin. Ayan guys, dalawang patong hollow blocks dito sa harapan. Yan na yung kanta. Kailan kaya to? Sa, dalawa, Halo lang tayo ko, Arnel. Palibago. Ha? anim, ito, walo, siyam, sampo. Sakto lang ito kay parang Jason. Sampo. Oo, yan na. Ubusin na lang muna natin yan. Oo, ganun din yan. Sabi mo eh. Oo. Pangin na, sinusod ko. Ikaw pang mas pangit. Oo. Tapos ka na yan, tol. Ha? Meron ako. Yung kabila. Ha? Asuntada ka doon? Mamaya pa naman siguro. Sige na, sige na. Pabot ako. Ito yung ano mo? 150 lang. Bibili din ako ng ganito. 5. 150 lang. Pag daw yan. Ha? Masipag daw, sabi daw sa Yung akin. nagagamit. Alright. Huwag mo lang ilampas din sa ano. Yung tambak. Ay malambok tayo ba? Alright. Lusa. Lusa. Tigas talaga. Lumalang.
Tik-tik-tik. Difference po. Amo diinit. Boy, batol. Batol natin. Murder ako ng baso. Madali lang ito. Kailangan po hindi na bibili, hindi makakapagyo. Murder ako. Yan yung puhunan natin, battery. Dala ko ang install ng cellphone pag mag-loko. Cellphone na gamitin ko muna. Wala akong video. Ay, delikado yan. Masagi yan. Nakapili ba? Masagi yan. Wala. Ayat na yan. Bagay. Bawi na yan tol. Bawi naman yun. Oh! Alright. Lalagay na tayo. Amo ay. Mababa. Dagdag. Diba? Oh. So. Pare, mabigyan mo ako ng bulo. Diba? Lights and tick lang. Dami. Bigyan kami ng lights and tick. Dikit mo ito yan. Sa halip lang. Magapit ko dito. GoPro. Kulang ko. Dami lang yan. Pero hindi ko ito. Dito sa mga natin dito. Alright. Ayan. Alright.